kumain o hindi. Ang Miracle C, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga bakterya, maging ang nakakamatay na viruses. Ang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerric, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan nga ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Na aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodike ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige. Pag madalang yan, putol mong duwang ugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na Aptol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko. Sabi niya, sige. Pinasok uli ako doon sa taas. Sa tube. CT scan. CT scan. Paglabas, anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara, wala nang dugong nagbara. Ayan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, lagi kong narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot, yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano-anong gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng
kaunting halaga, pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga matastasan dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto niyong, ayaw niyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey Bitito. Dito lang yan sa tapat mismo ng Central Bank. Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na operaan, na hospitalize siya na mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless. Salamat po, Good health all. At magandang umaga sa iyo, Tatay Marlon, Ribadulla ng Paisan, Legazpi City, pero si Tatay taga Samar talaga. Ginagapag-asawa ng taga Paisan. Ngayon Tatay, pakikwento mo nga sa amin kasi na-hospitalize ka noong November ng 1 linggo. Ako, 12 to 17 yata or 19. 12 to November 12 to 19, 7 days. Ngayon po, doon kasi sa resulta ng examination niya, malignan sa lungs. Kaya binibigyan ito si Tatay ng gamot sa lungs. I-off mo, anay. I-off ang music. Nung lumabas po siya sa ospital, ay hindi po siya makalakad mag-isa. Kasi makulungan na, masakit masyado yung kanyang mga tuhod, mga kaso-kasuan. Kaya Tatay ay pumunta dito po si Nanay noong katapusan ng November at nag-avail po ng mga amazing products. Yung Amazing 4, Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1, at yung Amazing Juice. So ngayon po, after 1.5 months, andito si Tatay at nag-avail ulit ng produkto ng good for 15 days. Pakisabi mo nga Tatay kung ano po ang nangyari nung simulang uminom ka hanggang ngayon, ano po ang nakita mong pagkakaiba, ano po ang nagawa sa iyong kagandahan ng Amazing 4? Good morning po sa mga listeners. Nung lumabas po ako sa hospital sa Tansuli, hindi ako makalakad kasi masakit yung kaso-kasuan ko at tuhod. Kaya naisipan ni Mrs. na pumunta dito kay Doc Joey para uminom itong Amazing 4. After 2 weeks, nawala yung mga sakit, hindi na ako hinihingal pag umakyat sa bahay. Ngayon nakakapagmotor na ako. Dati hindi ako makalakad dahil sa sakit. Kaya
inisip ko na mas maganda itong mga gamot na binibigay sa atin. Yan po. So, ito pong sinasabi ni tatay na mga gamot, actually po, hindi po ito mga synthetic drugs. Ito po yung mga natural supplements. Yung po Miracle C, Mega A, Multiplied Mega 1, 100% natural po yan. At binansagan po natin na Amazing 4. At nakita po na ni tatay at ng kanyang pamilya sa pag-inom nito ng isa't kalahating buwan, ay dati hindi makalakad si tatay, ngayon nakapagmotor na at nagagawa niya na yung gusto niyang gawin. Kaya ano tatay ang masasabi mo sa ating mga nanonood, sa ating nakikinig ngayon, lalo-lalo sa mga kamag-anak mo sa Samar, yung mga tatay taga Samar po ito, at yung mga kamag-anak ni Madam na taga Legazpi at saka taga ibang lugar, ano po masasabi mo na kung sila po may mga karamdaman, ano po ang nare-recommend mo ba itong mga amazing 4 products natin at iba pa mga produkto natin? Ay, opo. Sa lahat ng kamag-anak o maski hindi kamag-anak, pag may nararamdaman po kayo na sakit, huwag magkatubili, pumunta dito kay Doc Joey Bitito kasi magaganda, madali makapagpagaling itong mga amazing products niya. Nire-recommenda ko ito sa lahat ng nakakarinig, nakakakita nito, kasi ako mismo ang magpapatunay na maganda, nagpapagaling itong mga iniinom kong gamot si Doc Joey Bitito. Okay tatay, kami po ay unang-una pinagdadasal natin sa dakilang Panginoon sa Kristo at nagpapasalamat tayo sa Kanya na kayo po ay natulungan ito at na hindi kayo nakakalakad. Ngayon nakakamotor na kayo after taking our products for more than a month. At kami po ay pinagdadasal natin sa dakilang Panginoon na tuloy-tuloy po ang pagaling ninyo, lalong-lalo na yung sa lungs ninyo na malignan, na sana po ayan po ay totally mag-heal at kayo po ay maging very healthy at humabang buhay. Maraming salamat. Maraming salamat po. God bless po. Salamat po. Okay, magandang araw sa ating mga kababayan. Binisita po tayo ni Tatay Roberto Pilohero, Pilohero from Ligao City. Ito po yung napakataas ang creatinine at ang daming sakit. Last year,
na pumunta sa atin yung kanyang anak na si Kagawad Ame, dahil nga po si tatay ay nahihirapan na sa buhay niya, due for dialysis na 359 at marami pang sakit. Pero po, nung pag-inom po niya ng 6 months, iyan po'y bumaba ng almost normal. So, andito po si tatay ay magpapaliwanag sa atin. Nung last year po tatay, bago ka nagkasakit ng sobra-sobra, na sabi nga ni Kagawad Ame, halos parang hopeless ka na hindi ka na aabutan ng ilang buwan. At sabi mo nga, pati yung anak mong naros sa Canada, sinabihan mo ng hirap ka na. Ilang taong ka po ba, ano po ba talaga ang umpisang, bakit tumas ang creatinine po? Ano po ang mga sakit po ninyo nun? At ano po ang inyong mga maintenance? Ano ko lang daw, yun sa prostate ko noon. Prostate. Oo, yun lang ang inaano ko. Ang talagang main problem mo dati. Yan ang problema ko talaga. So, uminom ka ng mga gamot. Oo. Pinainom ka ng mga gamot. Ngayon, nung sinabi sa akin, nung napasugod sa akin si Kagawad Ame, sabi mo raw, puntahan mo na si Doc Joey dito kasi yung gamot na binigay sa yung para sa kidney, nung iniinom mo, mas lalo kang nahihirapan. Ano po ba nangyari doon? Yun po, nung magpa-check up nga kami kasama ko si Ame, yun po, sabi ko, mataas yung ano ko, Creatinine. sa lumabas sa resort, mataas yung creatinine ko. Sabi ng anak ko, kaya pa magpa-check up ka. Sabi ko, dahil ko ako sa radyo si Doc, sabi ko, doon na ako. Doc Joey. Doc Joey, sabi ko, doon ba ako magpapa-check up. Opo. Kaya sabi ko sa kanya, doon mo ako dalhin. Dahil baka ang ano ko na ano ko, baka kako inaanap ng Panginoon na doon ka pumunta. Pero noong po, Mayo po yun eh. Noong Mayo, pumunta Mayo. dito si Kagawad Ame, nung panahon pong iyon, talagang sa tingin mo, aside from prostate at saka doon sa mataas na creatinine, talaga pong nahihirapan ka ng pati pagtulog mo. Doon ako nagtaka na. Dahil nararamdaman ko sa buhay, wala na akong ganang kumain. Nahihirapan ka pa matulog. Sa pagtulog, wala na akong Hindi ka na baka makatulog. ako laging ng mga alas 11. Oo. Wala na halos akong tulog niyan. Wala nang tulog. Oo. Pabalik-balik ka pa sa Pabalik-balik. comfort room. Oo. Pagkatapos doon, Saka medyo yung katawan ko, namaga. namaga na. Hmm. Oo. Kaya napilitan kang pumunta na lang, pinapunta mo yung anak mo si Kagawad Ame dito sa Sabi akin. ko, puntahan mo si Doc, hanapin mo si Doc Louie. At nung uminom ka, for 6 months, nung November, ang resulta ng creatinine mo almost normal na. Oo. At pumunta ka pa nga sa akin nung natandaan ko ng December kayo ni Mrs. Oo. at nagpasalamat kayong dalawa. Oo, ganun. So ngayon po, andito si tatay kasi bibili po siya ng pang-maintenance na ng Amazing 4. So, tatay na nanonood po sa atin sa bayanan, ito po ba ay pwede natin i-recommenda sa lahat ng tao may mga iba't ibang klaseng karamdaman? Pwede po. Sa lahat po ng taong may mga karamdaman tulad ko, ina-advise ko po sa inyo na pumunta po kayo dito kay Dr. Vitito at subukan niyo po na magpa-check up sa kanya at maaari po talaga na ano yan, Na matulungan ang kanilang mga karamdaman. Oo, para po matulungan ang inyong mga karamdaman. Dahil ako po, sumukra po. Kaya ako po narito uli kay Doc para po ipagpatuloy ang pag-inom ko ng Amazing 4. Amazing 4. Dahil sa pakiramdam ko po, ibang-iba ang kasiyahan nararamdaman ko sa aking katawan. Kasi ko lang masigla po. Okay, salamat po tatay. Ito po ay 78 years old na si tatay at ito andito ulit siya para siya po ay tuloy-tuloy ang pag-inom ng Amazing 4 para po siya sa tuluyang kagalingan. Maraming salamat po.
Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing 4 na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong patidig, digdig, pati yung tuhod, saka paa. Ganyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, binubuhat. dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po, pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. Sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito muna ng Opo. hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-repair kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos, Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon. Diyan, refer dyan po, dinala Tansuling. sa Tansuling. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abo ko na ngayon para inom tibulong. Maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro araw ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin. Kung
kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko sa mga kapatid, pagchichik man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, Opo. nakatayo na. Opo, Biruin po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Konti lang nga. So, pera. Konti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo. Nung ay salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Oo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-alat naman kami kay Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami daw, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Apo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nagawa yan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Asong Diyos, marhay na pagkabanggi of course sa lahat ng nakikinig sa DCGB at pati na rin po sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live, sa Facebook page ng Doc Joy Bitito, and then sa Facebook page din po ng DCGB News Online. And then ngayong araw din po ay naka-live na po tayo sa ating YouTube channel na Doc Joey Bitito. So ayan, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan ngayong araw at kalusugan syempre. So ayan po, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, o mas kilala po ninyo bilang ang lalaking hindi tumatanda, and of course, sa ating Vice President kay Ma'am Andy Tubrenzena, and together po with my partner dito kay Miss Arlene Pablonia. So ako po muli, si Miss Angel Garcia, ang makakasama niyo po ngayong hapon sa programang ito. So ayan po, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So ayan, may mga health problem ba kayo?
at nahihirapan na kayo sa pang-araw-araw ninyong buhay kasi hindi na po ninyo nagagawa yung mga nakasanayan ninyong trabaho, yung mga gusto ninyong gawin, gusto ninyong kainin, hindi na po ninyo nakakain or nagagawa. Nahihirapan na rin po kayong kumilos sa pang-araw-araw. So, pwede po kayong pumunta dito kay Doc Joey Vitito para po subukan ang kanya mga produkto na talaga pong subok na nakakatulong sa may iba't ibang klaseng karamdaman. Anumang klase pong karamdaman yan ay natutulungan po ng ating kapsula dahil ito nga po ay pangkalahatan. So ayan, sa mga gusto pong magpakonsulta kay Doc Joey Vitito dahil libre lamang po ang konsultasyon sa kanya, pumunta lamang po kayo dito sa aming office which is located po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang aming office po ay bukas po ito from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. po yan. Kaya naman po sa lahat ng gusto pang humabol ngayong araw, ay pwede pa po kayong pumunta dito sa aming office kasi bukas na po ang aming office hanggang po 6:30 p.m. And of course, pag Sunday po, yung mga may oras lang tuwing Sunday, wala silang work at doon lang sila nagkaka-oras para asikasuhin yung buhay nila or buhay ng kapamilya nila. So, ang aming office po ay bukas din po dito pag Sunday morning from 8 o'clock a.m. hanggang 12 noon. So, yan. Kasi kapag kahapon na po, ay andyan na po sila sa Dorotea Resort and Spa, which is located naman po yan sa Purok 1, Kahubutan, Bakakay, Albay. So, ayan. Kung taga-Bakakay kayo, malapit lang kayo sa Dorotea, within the area po kayo ng 1st District, pwede po kayo pumunta sa Dorotea Resort and Spa. Pag Sunday, from 2 o'clock p.m. hanggang 4 o'clock p.m. lang po. At syempre, kung gusto nyo po magpa-schedule para at least alam po ni Doc Joey na pupunta kayo, kung medyo malate man kayo or hihintay po kayo ni Doc Joey, pwede naman po kayong mag-contact sa mga numbers ni Doc Joey. Kasi meron din po siyang mga numbers na pwedeng tawagan in case na magpapa-schedule kayo doon sa Dorotea or may mga katanungan po kayo pagdating po sa inyong health problem. So again, eto na po yung mga number ni Doc Joey Vitito. I-dictate ko na po at sana meron na kayo dyan na naka-prepare na mga susulatan ninyo ng numbers ni Doc Joey. So, ang una pong number ni Doc Joey, ito po ang Smart. Sa Smart po, 0910-448-2598. Again, Smart, 0910-448-2598. At bukod po dyan, meron din po siyang Globe. So, yung mga Globe user, yan, pwede po kayo ditong tumawag. So, ito naman po ang number ni Doc Joey sa Globe, 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, ayan po, dinadahan ko na yung number ni Doc Joey.
So, ayan, sa lahat ng clients namin, mga pasyente namin, humabol na po kayo sa ating Grand Raffle Draw. So, sa Grand Raffle Draw kasi namin, hindi po basta-basta yung mga papremyong ibibigay ni Doc Joey dito. So, ayan, sabi nga ni Doc Joey, mas marami kayong tickets, mas marami po or mas malaki yung chance na kayo yung mabunot sa ating paraffol. So, ano ba yung mga mapapanalunan natin sa ating paraffol? So, ang una po, ang pinaka first prize po natin ay yung 50,000 cash. So, biruin ninyo, kayo yung nabunot noon, meron na kayong pambili ng mga kapsula, at kung meron pa kayong ibang mga bagay na gustong bilhin, ay mabibili po ninyo. At ang pangalawa, yun po ay 25,000 cash. Pangatlo, 20,000 cash. Pang-apat, 15,000. At pang-lima, yun po ay 10,000 cash. So, di ba? Magbunot ka na lang dyan kahit kahit yung 10,000 ay malalaking bagay na rin po yun sa inyo. At syempre, bukod po doon sa 5 major na papremyo ni Doc Joey, ay meron pa pong ipamimigay si Doc Joey ng mga consolation prizes. Sa lahat pong, I think, mga 10 ata or 5 pa yung idadagdag ni Doc Joey na mananalo ng Tigo 1,000 pesos. So, ayan. Kaya kung excited na kayo, this coming August 19, pumunta na kayo sa office namin para po magpalista. And of course, mag-avail ng ating amazing products, at least worth 3,000 pesos para po kayo ay magkaroon ng raffle ticket. And then I think, baka si Doc Joey na sa lahat ng makakapag-refer dito sa aming office, ay bibigyan ni Doc Joey ng 1 raffle ticket. So, ayan, kaya kayo, kung mga member na kayo dito sa aming office, matagal nyo nang napapakinggan itong programa ni Doc Joey, matagal nyo nang alam kung ano yung mga benepisyong maibibigay ng products ni Doc Joey, ay i-invite na po ninyo lahat po ng kakilala ninyong may health problem na pumunta dito kay Doc Joey. Kasi bukod po doon, ay magkakaroon ka din po ng incentive or commission na tinatawag natin. Kasi dito sa aming office, hindi lang po yung kalusugan or katawan ng isang tao yung tinutulungan namin. So, pati po financially, ay gumawa si Doc Joey ng paraan para matulungan din po yung mga tao na nangangailangan. So, but kailangan din po ng effort ng isang tao para at least siya po ay kumita. So, yun po yung malaking announcement namin ngayon na sa August 19, 2026, Wednesday, ay ang birthday po ni Doc Joey Bitito. So, invited po kayo lahat. So, kaya naman po, ulitin ko lang po, sa lahat po na may mga karamdaman, anumang klaseng karamdaman po yan, ay welcome na welcome po kayo dito sa office ni Doc Joey para po ipakonsulta ang lahat ng nararamdaman ninyong problema sa loob ng inyong katawan. Kasi ngayon, sabihin natin, out of 10 people, meron dyan 9 na may karamdaman. So, di ba? Ang dami-dami ngayon na pumupunta dito sa aming office. May mga sakit na cancer. Yan, pinakamalala. So, karamihan din po sa mga kababaihan na pumupunta dito sa amin ay may problema sa kanilang breast. May bukol sa breast. Pag minsan naman ay may sugat yung breast na nagko-cauliflower na at may lumalabas na nana. So, yun po yung mga karaniwa ay mga pasyente namin ditong pumunta or karamihan sa kanila. Yung iba naman, yung mga matatanda na mga kalalakihan. So, ang nagiging problema naman po nila ay yung pagdating sa prostate nila. Kasi, di ba, pag nagkakaedad na rin po ang isang lalaki, tumutungtong na sila ng 50s, 60s, 70s, hanggang kung ilang abutin yung edad nila,
nagkakaroon po sila ng problema sa prostate. So, ang ilang mga sintomas naman po ng prostate ay ang kadalasan or madalas na pag-ihi tuwing gabi. At syempre, kung madalas po ang pag-ihi mo tuwing gabi, ay hindi na po normal yung pagtulog ninyo. So, hindi na po sapat yung pahinga ninyo na kinakailangan ng ating katawan para tayo mas maging malusog. So, minsan sa sobrang puyat natin, humihina po yung resistensya natin. So, yun din po ay nagkukos ng iba't ibang klaseng health problem. Kaya po nga, dito sa aming office, sinasabi namin na habang maaga pa, ay agapan na po ninyo yung problema sa katawan ninyo. Kasi baka mag-umpisa lang yan sa isang sakit. Tapos later on, after how many years na pinagsawalang bahala mo, yung nararamdaman mo, later on, ay madami na yung sakit na mararamdaman ninyo. So baka pa nagpa-laboratory kayo, may problema na kayo sa puso, may problema na kayo sa kidney, yan. Isa pa po sa may mga madaming pasyente na pumupunta dito sa amin ay yung may problema pagdating sa kanilang kidney. So, minsan, kadalasan din, ay matataas po ang kanilang creatinine level. So, kanina, may pumunta rin din po dito, nag-inquire, kasi po, yung pasyente daw ay nasa BR. At ang problema nun, ay mataas yung kanyang creatinine level. Tapos halos daw, yung katawan ng brother niya ay namamanas na po. Pati yung tiyan, bloated na. Kaya nag-inquire sila dito kung ano ba yung mga produkto ni Doc Joey na maaaring makatulong sa kanilang brother. So, yun daw po na sakit ng kapatid nila ay nagsimula lang sa isang sakit na mataas po ang kanyang uric acid. And then later on, ay nagkaroon po siya ng gout. Kaya po, sumakit yung mga kasuan niya. Tapos doon na po siya nagparainom ng mga pain reliever. Tapos later on, na-find out na meron na po pala siyang sakit sa bato or mataas po ang kanyang creatinine level. Kaya ngayong pong araw ay pag-uusapan natin yung about sa uric acid. Kapag mataas yung uric acid, tapos ano ba yung nagiging cause nito? So, ngayong araw, pag-uusapan po natin ng isang kondisyon na maaaring sa atin ay pamilyar kasi 'di ba sa halos kalalakihan ay nagsasuffer po na mataas ang uric acid. So, baka po isa sa mga kakilala ninyo or isa sa mga kapamilya ninyo ay nakakaranas ng pananakit at pamamaga ng kasuan. Lalo na po sa hinlalaki, sa paa, pero alam po ba ninyo na hindi lahat ng may mataas na uric acid ay agad nakakaramdam ng mga sintomas. So sabi dito sa research namin na kapag mataas ang uric acid mo ay hindi mo basta ito or hindi mo siya mararamdaman agad. So, kaya ang tanong natin ngayon, ano ba ang uric acid? Bakit ito tumataas? At ano ang maaari nating gawin para mapangalagaan ang ating kalusugan? So, ayan, yun po yung magiging pinaka-main topic natin ngayong araw. So, uunahin ko na kung ano ba yung uric acid. So, ang baka kasi iba sa inyo, palagi nyo lang itong naririnig, pero hindi po ninyo alam yung meaning ng uric acid. So, ang uric acid po ay isang waste product na matatagpuan kapag binabasag ng katawan ang tinatawag na purine. So, ano ba itong purine? So, ang purines po ay mga natural na compound na matatagpuan sa ating katawan at sa ilang pagkain. So, ang purines daw po ay talagang nasa loob na ito ng ating katawan. So, minsan nadadagdagan ito kapag kumakain tayo ng mga pagkain nagtataglay or mayaman sa purines.
So, karaniwang inilalabas ng ating katawan ang uric acid sa pamamagitan ng kidney at pag-ihi. Pero kapag masyado ng maraming uric acid ang nabubuo o hindi ito na ilalabas ng maayos, maaaring tumaas ang level nito sa dugo. Yan, kapag hindi daw po na ilalabas ng kidney, kasi baka nahihirapan na si kidney sa dami ng purines na kinakain ninyo, yung mga pagkain na content nun, nahihirapan na si kidney na ilabas ito. So, maaari itong tumaas ang uric acid. So, kapag mataas at nang matagal, maaari itong bumuo ng crystals sa mga kasu-kasuan na maaaring magdulot ng gout. So, si uric acid pala ay kapag hindi po natin nailabas sa katawan natin, ay maaari itong mag-crystallize sa ating mga joints. So, minsan dito sa ating mga daliri, namumuo po yung uric acid at after that, tinatawag po itong gout. So, kapag sumasakit na yan, meron na yan na buhol, meron na yan na matigas, so gout na po ang tawag doon. So, ano naman ang mga dapat nating bantayan? So, maaaring magkaroon ng biglaang matinding pananakit ng kasu-kasuan. So, ito na po yung mga sintomas kapag mataas ang uric acid mo at nagkaroon ka po ng gout. So, biglaang matinding pananakit ng kasu-kasuan. Pangalawa, pamamaga. Pangatlo, pamumula. Pang-apat, pag-init ng apektadong bahagi. At panglima, pananakit, lalo na sa hinalaki ng paa. So, ayan daw po ang mga sintomas ng ating kapag mataas ang uric acid or kapag may gout, sumasakit yung kasu-kasuan, yung mga joints. Siyempre, namamaga po ito, namumula, at pag minsan, umiinit. At ito daw po ay kadalasang nangyayari sa inyong mga siko, sa inyong mga joints, sa daliri ninyo, at syempre, sa tuhod at sa bukong-bukong ng paa. So, doon daw po madalas na namumuo yung gout. At syempre, yung sabi ko kanina na maaaring mataas na yung uric acid mo, pero hindi pa po or wala ka pang nararamdaman na sintomas. Kaya hindi sapat na basehan lamang ang nararamdaman natin. Kung may risk factor or concern, mas mabuting magpakonsulta sa healthcare professional at magpa-test or magpa-check up kung kinakailangan. So, ayan. Sabi nga natin, dapat po ay regularly nagpapacheck ang isang tao kasi para po mas maagapan ito. Sabi nga yan, iniisip ko pa kasi, sabi nga, prevention is better than cure. Mas maigi na mag-prevent tayo kaysa naman sa maggamutan na tayo. Kasi, di ba, kung alam natin na mataas ang uric acid natin, iiwasan na po natin yung mga pagkain na matataas sa purine or yung nakakapag-trigger ng ganong karamdaman. So, mahirap na po kasi kapag meron na tayo nun, magagamutan pa lang tayo, mahirap na po yun mawala. Or meron po tayong process, so matagal na po ang process na matagal na yung process na hihintayin mo bago ka po tuluyang gumaling sa inyong health problem. So, ayan. Sa pangatlo natin, ano ang mga bagay na pwedeng magpataas ng uric acid? So, isa sa mga madalas nating maririnig ay tungkol sa pagkain. So, ang mga pagkain na mataas sa purines, kapag madalas at marami ng pagkain, ay maaaring mag-ambag sa pagtaas ng uric acid. So, halimbawa nito, ang ilang organ meats tulad ng atay at ilang uri ng mga seafoods at
karne. So, ito na po yung mga pagkain na dapat ninyong iwasan kapag alam na ninyo na mataas po ang uric acid ninyo. So, una na po dyan ang atay at syempre, yung iba't iba pa pong lamang loob na tinatawag natin katulad ng dugo, yung bituka, so bawal na po yan sa atin. So, ilan din po ay yung mga seafoods, kagaya din po ng sardinas, dilis, bagoong, at iba pa pong shellfish. At isa rin po sa mataas na purines ay yung ilang uri ng karne, yung mga red meat. So, bawal din po pala yun, yung mga red meat, lalong-lalo na sa may problema din po sa kidney. So, ang isa pang pinakabawal pag mataas ang uric acid mo ay ang pag-iinom ng beer or alak or iba pang alcoholic drink. So, ayan, kapag mataas po ang uric acid mo, ay dapat mo nang iwasan uminom ng mga alcoholic drinks. Kasi minsan ay hindi talaga naiiwasan. Kahit minsan alam na sa sarili nila na kapag uminom sila, sasakit yung tuhod nila. Pero dahil nga medyo nag-a-adjust pa siya, ay hindi na talaga naiiwasan. Pero hanggat maaari, dapat mo talagang iwasan ang pag-inom ng mga alcoholic drinks. Kasi ikaw din po mismo ang magsasuffer niyan later on. Baka konting kasayahan ngayon, and then later on, dinaramdam mo na yung sakit ng tuhod mo or kahit yung sakit sa any parts ng katawan mo. So, magtatanong rin kayo kasi aside from atay, lamang loob, seafoods, mga karne, mga alcoholic drinks, magtatanong kayo na meron bang mga gulay na mataas ang purines? Of course, meron po mga gulay na mataas din po ang purines. So, ilan sa mga pagkain or gulay na maaari niyong iwasan based on din po sa research na mataas ang purines ay ang mga spinach or alugbati, mushrooms, cauliflower, green peas, string beans or sitaw. Ayan, kadalasan sa mga kumakain ng sitaw, later on, sumasakit ang kanilang mga joints. So, isa po talaga sa dapat ninyong iwasang gulay is yung sitaw. Once po kayo po ay may gout or mataas po ang inyong uric acid. Pwede na rin po ang munggo. Bawal din po yan kasi mataas sa purines at iba pong mga klaseng mga beans. Bawal din po yan. At minsan din, karamihan sa i-encounter din po namin pasyente na kapag kumain sila ng yung dahon ng gabi, ay sumasakit din po yung mga tuhod nila, pati po yung mga joints nila. So, siguro, ang gabi din po, or natong, kung tawagin natin dito sa Bicol, ay mataas din po ang purines. Kaya po, hanggat sa maaari, ay dapat po iwasan po ninyo ito mga pagkain na banggit ko. So, ulitin po natin, ang mga dapat iwasan kapag mataas ang inyong uric acid ay atay, lamang loob, mga seafoods tulad ng sardinas, dilis, bagoong, at ilang mga shellfish, at ibang uri ng karne, yung mga red meat. At pinakaiiwasan yung pag-inom po ng alcoholic drinks. At pagdating naman sa gulay, ang iiwasan po ninyo ay ang alugbati, mushrooms, cauliflower, green peas, string beans or sitaw, pati na rin po ang munggo at iba pa pong uri ng mga beans. So, yun po ang mga dapat ninyong iwasan, mga pagkain kapag po tumataas na po ang uric acid po. So, ano man dapat yung gawin? So, dapat maging healthy yung lifestyle ninyo. So, dapat din po yung kinakain ninyo araw-araw, alam po ninyo kung ano po yung mga content nun. At syempre, dapat po yung weight mo ay angkop lamang kung ano yung height mo, angkop dapat sa weight mo.
Kasi minsan pag overweight din po, mataas yung timbang, nagkukos din po yan ng pagtaas ng uric acid. At syempre, regular na physical activity. So kahit konting exercise lang po, kahit hindi po yung pinaka-heavy na exercises, ay pwede din po ninyo yung gawin. Yan. So dapat din po ninyong balanse ang mga masustansyang pagkain. So, dapat everyday nakakakain kayo ng mga masustansyang pagkain. So, ayan. Isa sa mga mare-recommend namin kasi ngayon, 'di ba mahirap ang buhay. Para po mapalitan yung mga need na nutrients, vitamins ng katawan mo kung hindi po kayo nakakain regularly or araw-araw ng sapat na gulay, mga prutas, or iba pa pong healthy foods, pwede na rin po kayong uminom ng mga food supplement. Katulad nga po nitong Amazing 4 natin, which are Mega A capsule, Multi 5 capsule, Miracle C capsule, and then si Mega 1. So, ito kasi, kapag kinonvert mo itong apat na ito, ay 100% kong maibibigay niyan yung mga nutrients, vitamins, at minerals na kinakailangan ninyo ng inyong katawan. At syempre, kapag nasusuplayan yung katawan ninyo ng mga vitamins, nutrients araw-araw, ay syempre, lalakas po ang inyong katawan, ang immune system ninyo, at syempre kung may mga karamdaman po kayo, ay mabilis po kayo makakapag-recover. Kasi 'di ba, kapag mas malakas po ang katawan ng isang tao, malakas ang resistensya, ay mabilis makaka-recover sa anumang klaseng karamdaman at syempre, nag-iiwasan po nito ang magkasakit. So, hindi naman natin masasabi na hindi na talaga kayo magkakasakit, bagkus maiiwasan po natin ito. So, kaya naman po sa lahat ng gustong itry po ang produkto ni Doc Joey na talagang natural at madami na po ang natulungan since 2008, magpunta na lang po kayo dito sa aming office which is located po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. At syempre, bukas po ang office namin from 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. po yan. And then kapag